Sabay visit naman ang bandaan, puta, binayo. Iyo, mawat ka. Pinamot sa ang job. Hindi na uyo. Commander? Okay. Para ma-break mo ang di ba yung ticket ko? Tuloy ko. Yan ang up niyo. Tingnan niyo. Try na. Teka. Hindi nga.
Hey, pasok na pasok. Sabay na po. Bakit tawang? Oh, galing. Galing mo. Ang galing. Oo. Laki siya. So, kaso pag may tinda, i-create na ito. Okay naman. Pagdalan naman sa ano. Today, out na sa number, so, prepare ka ng Philip Pen. Tira siya naman sa nito. Pero,
sarap kapag magawa.
Isip na ito ko tulong. Wala ka nakita mo ba yung lumang yan? Yung mga dati natin pinagkakama. Pero ako dito. Pero siya.